Tingnan mo na di tayo magaling. Ito yung mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Okay guys, welcome muli sa aking garahe. Tayo ngayon ay maglilinis ng ating Hyundai Accent kasi sobrang dumi na niya, no? Pero ang gagamitin natin, hindi yung regular na ginagamit sa pang car wash, no? Hindi tayo gagamit ng tubig. Pwede ba yon? Pwede yon. Kasi binili natin yung pinakamurang waterless car wash na product sa Shopee, no? Ang brand na ito ay Nanolex, no? Chinese brand, no? Wala siyang, hindi ko siya mabasa. Nanolex lang yung nakalagay. So ito yung pinakamura na brand sa Shopee, no? So ito yung review natin. Tingnan natin kung maganda at tingnan natin kung may recommend ako ito sa inyo, ano. Tingnan natin yung sasakyan natin. So napakadumi niya. Ayan, kita nyo? Ang dami niyang stain, ano? Problema ko kasi dito sa garage ko, no? Ang daming mga stray cat, mga pusa na ligaw, pumupunta dito, sumasampa sa sasakyan, hindi naman natin mapigilan, hindi naman natin magawang saktan, di ba? Oh. Kita niyo yung windshield, yung dating dinital natin na windshield, naku, madumi na ulit. Di ba? Kita niyo? Yan. So, yung waterless car wash, syempre, no, hindi natin iyon gagamitan ng tubig, no? Kaya siya waterless. Yan. So, magandang gamitin yung brand na yan kapag on the go kayo, no? For example, nasa isang lugar kayo na laglagan ng ipot. Nalaglagan ng ipot yung sasakyan ninyo, yung windshield ninyo, kaya yung hood ninyo, no? Easy fix, no? Yung car wash na waterless, no? So pwede nyo siyang dalhin kahit saan, panglinis ng sasakyan. So maraming brand sa market, no, na waterless. So yung binili natin yung pinakamura. So may quality ba yung product na ito, itong Chinese product na ito? Yan ang titignan natin, ano. Yan. Yan, sobrang dumi niyan. No? So ang sabi ng reseller sa akin ng Shopee na nagbebenta niyan, hindi daw ito akma sa glass, no? Dito sa windshield. Pero gagamitin pa rin natin yan sa windshield. Tingnan natin kung pwede rin natin magamit sa windshield. Kasi yung ibang brand na waterless car wash, pwede rin sa glass, no? So tingnan natin kung pwede rin natin siya magamit sa glass. So, pati yung glass, yan, linisin din natin. Okay? So, ang kailangan lang natin, mga malilinis na basahan, ano? Siguro 3 basahan, okay na yon, no? Tapos, isang part, isang side ng basahan. Ayan. Para hindi naman naghahalo-halo yung dumi sa basahan. Pinupunas natin dito, tapos pupunas din natin dito sa kabila. Di ganun din, madumi rin. Kaya, at least 3 to 4 na rags ang gamitin natin na malilinis, ano? Ayan. So kung hindi pa kayo nakabili ng waterless car wash, no, itong video na ito tutulong sa inyo kung okay ba yung mga ganung produkto. Kasi karamihan sa atin nagpapa-car wash, di ba? Nasa quarantine period tayo. Yung mga car wash shop ay sarado. Maganda rin na tayo mismo minsan ng magka-car wash. Ako, meron akong mga gamit sa car wash. Meron akong pressurized air. Meron din akong sa tubig, pressurized water, meron din ako nun. Pero meron din akong waterless car wash na ini-offer. Yan. So tingnan natin, try na natin, ano.
Okay guys, tingnan natin ano. Nalinis ko na siya. Yan. Oh, puti na siya, no. Ano, di katulad kanina na sobrang dumi. So syempre, hindi niya matatanggal yung mga libag-libag, no, yung mga nakadikit na sa paint. Tsaka yung mga espalto na dumikit na sa paint natin, ano. Kung gusto niyo matanggal 'yon, gagamitan niyo siya ng ano, ng clay bar o kaya ng rubbing compound. Ipapabuff nyo siya para matanggal yung mga libag-libag, no? Pero maganda na yung product, pang quick fix siya. Yan. Kung gusto nyo ng instant malinis agad, yan, waterless car wash ang gamitin ninyo. Oh, ganda, di ba? Kung titignan mo sa malapitan, syempre makikita mo na hindi siya perfect product. Pero malinis. Malinis siya, maski sa windshield maganda siya. Oh. Diba? Maganda siya. So, okay. Okay itong Nanolex. Itong Nanolex na waterless car wash. So, kung gusto nyo malaman kung saan ko binili yan, no? Lalagay ko yung link niyan sa description, no? Kung sinong seller ang binilhan ko niyan sa Shopee. Ayan. So, maraming mga brand doon na waterless brands na pang car wash. Mamili na lang kayo kung anong gusto nyo. Pero kung gusto nyo i-try itong product na nabili ko, no, mura lang yan. Yung pinakamura na brand na waterless car wash. No? 160 pesos lang yan plus shipping fee. So 200 lang ang magagastos nyo. Okay, that's it guys. No? Hanggang dito na lang ang ating video. Sana may natutuhan kayo. Kung gusto nyo makatipid sa inyong paglilinis ng inyong mga sasakyan. Walang tubig, walang sabon. So gamitin nyo waterless car wash ng mga produkto. Kaya kung nagustuhan ninyo ang video na ito, gusto nyo na i-like naman ang video na ito at consider nyo rin na mag-subscribe sa aking channel para matuto pa kayo ng iba't ibang mga DIY sa inyong mga sasakyan. Pakisuyo rin na pakiclick yung bell icon na yan para lagi kayong notified sa aking mga new videos. Yan. Maraming salamat guys at sa uulitin.